May mga bagay sa mundo ang hindi natin maintindihan, hindi maipaliwanag ng siyensya, mga nilalang na hindi natin kauri, mga pangyayaring nagbibigay sa atin ng kilabot at katatakutan. Halina, pakinggan at alamin ang mga lihim na kwento ng kababalaghan. Kumusta po kayo, Boss Tim? Sana ay maisatinig nyo ang aking kwentong katatakutan at kababalaghan. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Buboy, 35 anyos, taga Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Ngunit narito po ako ngayon sa Maynila. Dito na po ako naninirahan at may pamilya na rin po ako. Ito po ay isang kwentong aswang na kinagimbal ko nung aking kabataan. May sakit kasi ang tatay ko, tinatrangkaso. Nasobrahan sa pagbilad sa init ng araw kaya siguro trinangkaso. Yun ang pagkakaalala ko sa sinabi ng nanay ko noon. Dahil din daw sa pagpapastol ng kalabaw sa tanghaling tapat sa bundok Palanas. Kaya nung araw na iyon, ako ang nautusang bumili ng gamot sa bayan. At lalakarin pa ito ng napakalayo. Gumamit na lang ako ng bike na hiniram ko sa kapitbahay namin para hindi na rin ako gabihin sa pabalik sa amin. Nagpaalam na ako sa nanay ko noon. Naaalis na ako at papunta sa bayan. Mahaba-haba rin ang pupuntahan ko kaya nagbaon ako ng suman na gawa ng nanay ko. Pinayuhan naman ako ng tatay ko na wag nang magpagabi sa daan dahil mapanganib. Usap-usapan kasing may aswang na namemerwisyo sa mga buntis doon sa aming lugar. Kaya magmadali daw ako bumalik. Pagkatapos namin kumain ng tanghalian ay lumarga na ako at pinadyak ko na ang bisikletang dala ko. Dahil sa hirap ng buhay, kailangan tiyagain para sa tatay ko noon. Nung nakarating na ako sa bayan, ay agad kong hinanap ang butika na binibilihan ng gamot. Medyo mahaba ang pila kasi nag-iisang butika yun sa bayan. Kaya kailangan kong pumila para makabili ng gamot ng tatay ko. Medyo mahaba ang pila, kaya napalingon-lingon muna ako sa paligid. Napansin ko ang isang matandang babae na mahaba ang buhok at kulot ito. Kung titignan ay parang pag-alagala lang ito doon sa bayan. Lumapit siya sa mga nakapila doon sa butika at isa-isa niya itong hinihingian ng limos. Lahat ay nagbigay. Halos lahat. Nung pagkadating niya na sa akin, ay sinabi niyang baka pwede daw makahingi ng barya. Kahit magkano. Pambili lang daw ng makakain. Dahil gutom na daw siya. Tinignan ko naman ang pera kong dala. Pero sakto lang talaga sa pambili ng gamot para sa tatay ko. Nakalista pa nga sa papel ang presyo para siguradong makakabili ako. Walang sobra sa dala kong pera. Sinabi ko sa matandang babae na naglilimos, "Wala po akong pera, Nay. Pambili lang ng gamot ito." Napakunot ang noo niya at nagsalubong ang dalawang kilay. Sinabi niya, "Lahat ng nagbigay, pera lang ikaw." Tumugon naman ako na, "Pambili ko lang ito ng gamot ng tatay ko. May sakit kasi eh. Pasensya na po." Nanggagalaiti yung mga mata niya at sinabi niyang, "Ikaw na lang kaya ang kainin ko." Sabay umalis ng nakangiti.
na parang bang may nagbabadyang kapamahakan sa akin na manggagaling sa kanya. Nang makabili na ako ng gamot, ay dumaan muna ako sa mga tindahan ng mga laruan. Tapos tumingin-tingin na lang ako. Sabay alis na. Nakita ko yung matandang babae na nakatingin sa akin. Nanlilisik ang mga mata sa galit. Pero nagpatuloy pa rin ako sa pagbabike ko. Habang nagbibisikleta ako, ay nakarinig ako ng isang pagaspas ng isang pakpak na napakalaki. Parang malaking ibon ito. Hindi ko napansin, magdidilim na pala. Nawala na sa tulir ko ang oras. Kaya nagmadali pa ako magpadyak. Patuloy ko pa rin naririnig yung pagaspas ng malakas na tunog sa mga puno na madadaanan ko. Medyo natatakot na ako noon. Pawis na rin ako. Dumidilim na ang paligid. Malapit-lapit na rin ako sa baryo namin noon. Hindi na ako nagtataka kung ano iyon. Alam kong aswang ang sumusunod sa akin. Aswang na lumilipad. Pagkalingon ko sa harapan, isang manananggal ang sumusunod sa akin. At kamukha ito ng matandang babae na nagalit sa akin doon sa bayan. Dahil hindi ko nabigyan ito ng limos. Dali-dali akong napatakbo at iniwan ko na lang yung bike na hiniram ko. Humahangos ako nang makarating sa bahay namin. At sinabi kong inaswang ako ng isang matandang babae na isang manananggal. At ayun na nga, buti na lang daw at hindi ako nabiktima. Sinabi ko kasi nagalit sa akin yung matandang babae sa bayan dahil hindi ko binigyan ng pera. At kamukha ito ng manananggal. Kaya simula noon, hindi na ako nagpapaabot ng gabi. Pero ngayon, narito na ako sa Maynila. Dito na ako naninirahan. Ang mga aswang na usapan dito ay yung mga nag-aaswangan na lang. Alam nyo na ang ibig kong sabihin. Hanggang dito na lang po, Boss Tim, ang aking sulat na kwento kong katatakutan at kababalagan. Maraming salamat po. Sana po ay nagustuhan ninyo at magustuhan ng mga tagapakinig nyo ang aking kwento. At shout out po sa lahat ng tagapakinig ng channel nyo. Nagpapasalamat, Buboy. Maraming salamat sa nakinig ng kwento ni Buboy. Ako po ay humihingi ng paumanhin sa inyo mga tagapakinig ko dito sa Team TV Story. Pag nanarrate muna ang aking gagawin dahil busy po tayo ngayong buwan ng Disyembre. Sa dami po ng trabaho, hindi ko po maisingit ang pag-a-animate. Sana po ay masuportahan nyo pa rin ang horror narration ko na ito. Alam ko po na nandiyan kayo palagi. Maraming salamat po at asahan nyo sa mga susunod pang kwento ay maaaliw at matatakot kayo. Hanggang sa muling pakikinig, Merry Christmas at Happy New Year po mga ka-horror. Muli ako nga pala uli si Team TV.